Ing tutuking programa, mituringan niyang rated PG. Kailangan ing patnube at gabeding pengari para karing kayanakan amanalbe. Maya pa oras, kabalen at katambayers, at yuta na po king third episode ng katamong programang 1K Tube. Po, at ngayon pong kayabakan or kabengyan at kaugtuan aldo. Yung katamo pong guest, alang aliwa po ing sinambot, silver medalist king Y Copa. At kaya tabi tayo pa mo rin yung katamong co-host, Miss DJ Nikki. DJ! Good morning, Maya pa oras, kabalen at katambayers. Kaya kayo po, mama ko, tumutok kayo mo hanggang keng mayari yung video dahil nganing oras sa ini. Nganing pa magtipon-tipon tamo, pamitagon-tagon tamo, kabalen. Ating kaming ni-ready para kaya kayo ngayon. Kaya naman, kaya kayo po, mama ko, tumutok kayo mo, ya ko DJ ni. Yes. Pakilala tayo Jonas. Come in, Jonas. Hi, hello, katambayers. Kumusta na ko ngan po? Miss da ko ngan. Maya pa oras po kaya kayo ngan. Maya pa oras, Pampanga. Kalambat mong may wala. Balo mo, DJ Nikki, Jonas yung original host ng K-Tube. Ilang aduang, kaya bede, April. Kaya April, Ampori, Aramuna, at Miyayaliwa pang Kapampangan artist. Yan. Kumusta na ka man, Jonas? Okay mo, Tito. Mayap naman. Lugod ni nga pong Ginoo. Kining pandemya, ano mong gagawan mo kanya, Jonas? Yapa mo rin. Magobra pa mo rin. Na kaya man pwedeng tuknang kasi pamangan kami at saka we also cater hospital laundry. So, we're like frontliners. Sir Jonas, ating kung putang kaya ka. Siyempre, Nanoy ta, Ma'am Nikki. Siyempre, Yes. hindi ka pandemic. Almost 5 or 6 months na nang at sumuka rin pami-bale-baleta mo. Yan yung makanining sitwasyon. Yan yung ating pandemic. Sir Jonas, how do you continue your music? I still practice kahit naman na alang way na makapagkanta ka karang live events ati naman kin church, di ba? So pwede ka makapagkanta ako pa naman kin church and metong yang maging way mo naman yung W ko pa para agamit kin talentong binyo na nga pong Gino to share it to the world. Kining Y ko pa ang pekyabayan mo, Jonas, makanano ing gawa mong pamagsadya kasi aliway ni nakapareho nitang ating audience, ating atsula ring ding judges, kining makanining virtual. Kining virtual. Makananong pamagsadyang gawa mo. So kailangan Tito talagang sinadyaking sarili ko both physical, ang pang emotional. Siyempre virtual yan. Kailangan you always look presentable, di ba? Ita mo yung pigsadyan ko. Tapos pigsadyan ko mo rin itang pamagkanta. Practice na akong practice hanggang at ko mo kisakin. Siguro, DJ Nikki, pakiramdaman tayo ing mumuna ng kantang Jonas, Bangka nita, uli nga miss dane, reng katambayers, marapat mo na di na lang betong kantana. Hanapin sandali o ining oras sa panayan ka rin. Nakatamong ka. Opo. Di ko sinasadyang saktan ang damdamin mo. Sana'y maunawaan iyan ang
lang noon pa na ako'y mahal mo pala. Di na sana nagpaalam pa at ngayon'y umaasa. Kung alam mo lang noon pa ay mahal din kita. Sana'y narito at kapiling ka. Kung alam ko lang di na sana nagpaalam pa. Umaasa kung alam mo lang noon pa ay mahal din kita. Sana'y narito at kapiling ka. Kung alam ko lang, kung alam mo lang, sana'y narito at kapiling ka. Sana'y kapiling ka. Ay, kasanting na naman yung kanta mo, Jonas. May makapag damdamin nga rapin kay Tagalog. Ne. I-explain mo na mo itang kanta mo. So, maluwat na po yung song ngayon. Way back 2007 nata, kung hindi ako magkamali. It was originally composed by the great Ricky Sanchez. Mhm. Papuri singer ya po ito. So, dati kasi dakal na ako lebasa na talent managers. So, metong Kuya Ricky Karetang may compose a song para ka na ako. Singer, writer, composer. Wow. No ka rin kakuang inspirasyon, Sir Jonas. Lalo na nganing pandemic, nakapagsulat ka pa rin ba? Ting ka pa rin bang lyrics o kantang susulat kahit na makanina? Ako kasi, ako masyadong susulat. Pero patsating ko nga iisip melody, ating kong kako-collaborate kalupa ng Tito Benny. Tito Benny, ating kong melody king isip ko ngeni ako makanyan. Basta karinya mo magduel kanito, tapos di na ako lyrics Tito Benny. Makanta mo naman kang Michelle Felicitas Santos. May ganito yung inspirasyon ko ngayon, ganito yung nararamdaman ko ngayon. Can you give me a lyric sa ako? Tapos magawa no reto, patang kay gawan ko na yung melody. Mabilis naman. Actually, dengge waming songs, Jonas, halos pamasko. Ne? Siguro naramdaman dano keng radyo, panelang titigtig din. Itang Tawlindili, itang Mamaskuta, Pampanga, ne, Jonas. Dakal ni... Tito. Dakal ni... fans. Favorite. Dinownload kita. Thank you, DJ Nikki. Ita mo, syempre itang akit mong gagamitan ding songs kareng event, tapos itang gagamitan din kareng OFWs itang gagawa lang video tapos itong gagamitan ng song. Dakal kaakit mo kanya YouTube So, ita mo masaya na ako. Hanggang ali ko man lunto ka ring video. Ita mong damdaman kitang song na gawa min Tito Benny. Masaya na ako. And, wow. At balo ko king Facebook ata Tito at sune king 700,000 views. Itang MTV na. Kabalen, katambayers, makaramdam tamo pang metong pang kanta. Anibatan po kaya katamong very special guest. Alang aliwa, mali, Mr. Jonas David. It was one fine afternoon when I suddenly thought of you. I'm avoiding this cause it will make me feel blue, yet found myself smiling
Reminiscing those happy days, I remember how my heart stops whenever I see your face. If I can only beg the heavens to bring back the time when we can be together, when I can still call you mine. I get down on my knees, I won't mind if they bleed. I'll ask for one more chance, just one, to be with you again. You've captured my heart the way no one else can. I knew it was you from the day that we met. But now all are just wishes which will never come true. You're in the arms of someone else while I'm alone thinking of you. If I can only beg the heavens to bring back the time when we can be together, when I can still call you mine. I get down on my knees, I won't mind if they bleed. I'll ask for one more chance, just one, to be with you again. Please, please listen to what my heart is telling. No words will be left unspoken. I will never let you go. If I can only beg the heavens to bring back the time when we can be together, when I can still call you mine. I get down on my knees, I won't mind if they bleed. I'll ask for one more chance, just one, to be with you. If I can only beg the heavens to bring back the time when we can be together, when I can still call you mine. I'll get down on my knees, I won't mind if they bleed. I ask for one more chance, just one, to be with you again. If I can only beg to be with you again. Ay, something na naman yung kanta mo, chance, very touching ya. Kareng katambayers tamo. Di nung ginawa kayo ng song mong chance. Ang ginawa kanini Tito, kakuyitang melody na. Tapos, the lyrics is from Mitch Felicitas Santos. Kilala mo yung Mitch, di ba? May pag-collaborate na kami namang Mitch. Pinasmiya yan keng Himig Handog 2017 na milob naman kitang top 100 out of 7,000. So, mo may palad kitang top 12. Pero at least maragula bagay. Yan yung panahon na yun, puriming balusan. Nanong kantaing purimong i-dedicate keng buong mundo. Aliwa mo ding kabalen, ding makapanalbe. So, yung reach na ning video, ning show tamo, global ya. So, kayong buong mundo sana. Nanong kantaing purim. Minsan kasi we do not understand the ways of God. And we will never understand the ways of God. Pero in sitwasyon na pandemic ay ni, I know that His plans are greater than ours. At ating niya pong masanting nga plano sa, we just have to trust Him. We do not understand, but we just have to trust. And that is the message of this song. I'll just sing a few lines. Can I sing it, a cappella na lang? No? Yeah. Okay. I won't let you go, come take
my hand. Yes, I'll be your strength when you think you can't. Just stand still, I'll fight your battle. I am here. I won't let you go. No, I won't let go. Yo! Galing talaga. Okay! And patagal ko mo, nung Buria pong i-downloading song ngayon, that song is available on Jed Madela's album Breathe Again. Karain pong ngayon ng online streaming. Ay, online stores. Datang Spotify, mga yan. Breathe Again. Let Yeah. go. Let go ya pa mo. Dinan mo kayong mensahe mo, lalo na karetang kaya nakananini, mahilig mo rin magkanta, ne? Nanong abye mong message, Karela? Ali kayo tutok ng manigaral. Tapos, always open yourselves up to constructive criticism. Kasi, data, ilang mag-build king character you. Naman ganang criticism kailangan pakiramdaman nyo eh. So, kailangan mo detang makakayap kaya kayo. Kasi ati naman, tao na maging concerned kaya kayo, na maging honest kaya kayo na, okay, ni party ngayon, kailangan samasan mo makanyan. Kailangan mo pakiramdaman. Okay. And always consider others better than you are. Baka nita, mo mukyat yung buntok mo. Kaya kadarago na buntok na. Dakala salamat, Jonas, king pamag-guest mo kening kekang programa dati. Kaya katambayan. Wow, katambayers! Dakala salamat, ka-1K tubers, and syempre kay kakatamong masanting, single, at syempre godly or God-fearing na special guest tamo, mga kabalen. Okay, eko po mama ko, king kadwandakin, king katamong programa. Tapaya rin ing tutuki naman, yapin mo rin ing silver medalist ning Y Copa, AK de Guzman. Dakal pong salamat, eko mama ko, saguli mo po. Good morning. Welcome to McDonald's. Hi, coffee. Hooray for today! As we want to provide convenience and safety for our valued customers, here at McDonald's we introduce Park, Order, and Pay. Enjoy your favorite McDonald's food with your family while bonding inside the car. Hihingi mo lang naman sa akin kung aking kakayanin. Kita-kits with McDo. Kaya pa oras, kabalen at katambayers, ing tambayan na rin Kapampangan 1K Tube Kenimuking 1 Media TV 44. Kaya kung napalambatan pa, 1K Tubers, katambayers, ing kaya katamong guest, etong yamu na mga W Copa Silver Medalist, the World Champions of Performing Arts Silver Medalist, iya po'y alangan po, kung ali, Miss AK Angelica Keith de Guzman. Palakpakan tayo. Hello po. Kamusta ka? Good morning. Okay naman po yun po. First day ko po niyang Monday. Lulub na ako po kasi. Buwan back to school na. Sinabi mo na din, ganaganang ini, uling under new normal tamo pin, puro virtual, pating Y Copa, virtual mo rin ng Gewara. Kita ko naman ka Opo. Jonas nandin,
makanano mong pigsa dyan ing makanining contest dati ating audience, ating Loren judges, pero gini, aliwang-aliwa. Makananong may pigsa dyan ni AK? Kaya po kasi, ini pong virtual ni, kaya baya po itang video, no makanan may presenting video mo. Tapos, syempre po ing vocal. King W ko po kasi, pwede kang magpasang magakal entry, pwede pong ika pong tutugtog habang kakanta, pwede pong ating kang kaduet. Pero yung pong pekyabayan ko o yung entry ko po is ita pong solo, which is ita pong vocal. Siguro po, mas masasaglan ko po nung actual performance kasi po, kagin audience mo, kain kakukuang lakas, kagin mo kakit na mag-enjoy la, kagin mo kakit nung masaya la kayong performances mo. Ito po, makasad din po kasi na maging virtual ya po. Pero at the same time, ating kami pa rin pong bootcamps. Tapos tutugoda kami po nung makanan may i-presenting video mo, makanan ka mas galing, makanan may i-present sarili mo po. Siguro kailangan mong pakiramdaman itam mo muna mong iparamdam kanta ka rin kay katamong kabalen. Bangkanita naman, lalo na rin kay nakapareho mo, maselo lang makiramdam, kining penyambot mong kanta, ing W Copa. Yung maging entry ko po somewhere. Atin lang mo pong limited time. 1 minute ya mo po kasi yung video mo. Kaya dapat po itang peka-climax or kumbaga po atin kasagiling twist na ning song. Bangaliya po masyadong kamdam na balam kinover niya mo. Kaya po medyo masakit ya rin po. Pero inagyuta na naman po pagkakapilip. Okay. Pakiramdaman tayo ing Somewhere. There's a place for us, a time and a place for us. Hold my hand and we're halfway there. Hold my hand and I'll take you there. Somehow, someday, Thank you. Galing na Wow, amazing. Wala mo, international singer talaga AK na Winner! Puri kong ikutang kaya ka, Miss AK na. Since bago ko anak ka pa, still mag-aral ka pa na, and pa-pursue mo yung studies mo. Baka na ano mong pabalance yung music at education na. Siyempre po nung mag-aral ko, mag-focus ko pa mo po kitang studies. Pero, yung singing po kasi pwede ko naman pong schedule. Tapos po, yung pong senior high school ko po kasi, tip po kasing time na kailangan ko pong mag-leave king school para yung po may kaya ako kin TNT. Ito po kasi atin pa pong band rehearsal, atin pong, ito po kasing mismong day, Friday po yata ito niyang mesa lang po. Kaya, kaya naman po, agyo ko naman po kasing adjustment po kasi siguro yung kailangan. And siguro po, yung magagal po, lalo na po niyang kay senior high, tutunan ko po nung makanang mag-adjust yung makanano. Yung sked, ito po. Sige. Dinan mo pang aliwang kanta ding kay katamong katambayers at kabalen all over the world. Ayal Bendeni through Facebook at saka king One Media TV44. Nano yung next mong paramdam karela? Halawakan na ning Music Hero. Hukay sarap sa ilalim ng kalawat
luwagan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. O kay sarap sa ilalim ng kaluwagan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Nating dalawa, halika na sa ilalim ng kaluwagan. Samahan mo akong tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Nating dalawa. Kasanting nga kasanting na ning boses mo. Pang-international ya talaga, kaya proud na proud kami ng Kabalen. Ayan. So, last question ko naman kaya Miss AK. Puri kong abalo, siyempre na nung pilan kang banwa, anya nga may gumpisa kang magkanta at makyabe ka rin singing contest. Yung inkwento da po dila mako, anak ko pa mo po kano talaga siguro po mga 3, 2. Wala dapin po, sobra ko po kasi kabilis mag-memorize karing lyrics. Kaya balada po rin kay kanita rin barkada da dila lola ko na pesa na ako kanong mamasa, 3 years old ko pa, sabi do. Pero ito po balo, memorize ko na po rin kanta. Ito po kasing video kay kanita. Wala mo po kanong mamasa ako. Mag-pretend ko po kanong babasan ko la na memorize ko na lang po. Sayang alata ng oras. Ibigay mo na yung asabi mo o yung mensahe mo ka rin. Kapareho mong kayanakan. Bang kanita naman. Bika inspirasyon la naman at bisala naman mamakyabe ka rin contest. At hilig da naman yung pamagkanta. Ako po kasi, itapin po, mag-start ko po sigurong makilaban. Kailan ko kanita? Siguro po 14, 15, mga tita po. Tapos po, yung minuna po, tatakot ko po talaga kasing makilaban kasi pin po. Anak ko pa mo. Kumbaga po, makantiniya pa mo po yung bala ko kayong pag-perform, kayong performance, mag-performing, mga tita. I think, habang anak kayo po, kayo po masyadong kayo masyadong mag-focus king metong genre. Kasi gamitan nyo lang ang ring genre ating time na abogyanan may jazz, ating time na abogyanan may pop, ring classic, mga tita. Kumbaga, explore habang anak kayo kasi masakit na kasing mag-adjust kapag tutwa. Ali naman po, ali ko naman po sasabihin na aliw-agyo. Pero, habang anak kayo, explore, tapos mag-enjoy kayo. Tapos kagang competitions, never ever mind the people na mag-try i-bring kayo down. Kasi, I think, siguro, at some point, kailangan nyo laging lawin kasi retang comments da baka pwede lang makapag-improve kaya kayo. And also, you have to be open to anything na pwede dang sabihin ng tao kasi as open da ka nung makanaka maging better person, better performer, ang tita po. Tapos, you just have to trust yourself. Every performances, ini po yung natutunan ko kay W ko pa. Kaya kita pong bootcamps, may sabi da po, kapag mag-perform ka, always remember and na last performance mo na ito. That's why you have to do your best, you have to do everything, and ito po, keep reaching your goal. Don't stop. Okay. And also, always remember na God is with you. Balo mo pala, DJ, ilang metong pamilya. Singers lang din. Manibat kang mami na, kapatid na. Meto lang pamilya. Meto lang grupo. Singers lang. Wow! No wonder kasi it runs in the blood. Wow. Kaya naman, luwid ka. Yes. Dakal-dakal salamat mo rin
king croissant de Pampanga ne. Balo mo, yung gagawa ka rin. Nung taga Pampanga kayo po, pwede kayo pong magpa-deliver or pwede kayong mag-message kay Croissants de Pampanga. Atin pong egg tarts. Magkakaw po pagpilian ka rin natin niya pong Instagram and Facebook. Ito po, ako po mag-deliver, kaya kayo may gagana ka. Pagkantada kayo pag-deliver ko lang. Order ko po ata, Lawen K page mo, Miss AK. Sige po! Kaya, God bless. Thank dakal salamat, Miss AK. W Copa, silver medalist. At karing ega-daga ng makramdam ang po pang manade. Kaya katayang makatutok. Luwid kayo. Kayo po mama ko. At abangan nyo kami next week. Pasibayo, Friday, same time, 7 p.m. Kenny Mo, King, One Media, TV 44. Ako po yung DJ Nikki. At kaya beke po nga. Kaya katamang masanting boss, Sir Hi. Benny. Thank you. Mikitikit po si Bayo kay Tuto King Biernes po, ne? Kenny King 1 K2. Bye-bye.